Taraon version of Ginisang Munggo with Hipon at Ampalaya. Wow! Joy! Hello guys, welcome to my channel. This is Ng Taraon nagsasabing food is life. If you're new to my channel, don't forget to like, share, and comment for any suggestions, and subscribe now and hit the notification bell for upcoming videos to come. Ang mga sangkap po natin ay ito yung munggo natin, patis, yung shrimp, minced pork, ampalaya, sibuyas, at saka bawang. Boil ako ng water dahil ilagay yung munggo, pakuluan lang natin siya. Ito yung shrimp, nagdagay ako ng konting tubig, asin at saka oil. Lutuin ko lang siya till maging color orange. Yung ibang shrimp, tinanggal ko yung mga ulo niya. Okay na siya. Luto na yung shrimp natin. Sasahog ko sa ating munggo. Ito yung munggo natin. Ito yung balat niya. Nag-separate na siya. Kailangan natin yung puti-puti.
natin yung hipon na naluto kanina. Then cook for about 1 minute. 1 minute or 2 minutes. And this Taraon version of Ginisang Munggo with hipon at bitter melon.